Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong ating bibigyang buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Nora na nasa Macau. Ganito ang isinasaad ng kanyang liham. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Nora. Natapos ko ang kursong education at let passer din ako. Nagturo na ako dyan noon sa Pilipinas, pero sa ngayon ay narito ako sa Macau. Masasabi kong maganda naman ang aking trabaho kahit wala itong koneksyon sa tinapos kong kurso. Maraming beses na rin akong nakapagbakasyon dyan sa Pilipinas. Natigil lang ito mula nang mag-umpisa ang pandemya. Simula nang andito ako, YouTube na ang naging aliwan ko at napakasaya ko noong makita ko ang YouTube channel nyo dahil dito ko napapakinggan ang iba't ibang karanasan ng mga OFW na katulad ko. Sa tuwing nakikinig ako, pakiramdam ko ay nariyan ako sa aming probinsya. Meron din akong karanasan na gusto kong isalaysay at sana mapili itong liham ko para mabigyan ng buhay sa inyong programa. Binabati kita, anak. Talagang tinupad mo ang pangako mo sa amin ng mama mo. Talaga, Papa. At kung nabubuhay pa ang mama, siguradong masayang-masaya siya ngayon dahil isa na akong ganap na guro.
Nakapasa na ako sa board exam. Nasaan man ngayon ang iyong mama? Naniniwala akong masayang-masaya siya. Ang tanging pinapangarap naman namin noong nabubuhay pa siya ay matupad mo ang iyong mga pangarap. At salamat sa suporta niyo, Papa. Dapat lang naman na suportahan kita. Oo nga pala, ang kuya mo, tumawag na ba sa'yo? Siya pa nga ang nagbalita sa akin na pumasa ako sa board exam. Ano? Oo, Papa. Parang kayo, very supportive din si Kuya kahit wala na siya sa piling natin dahil meron na siyang sariling pamilya. Napakapalad talaga namin ng iyong yumaong ina. Bukod sa mababait kayo, nagmamahalan pa kayong dalawa. Dalawa lang kami ni Kuya na anak niyo, Papa. Sino pa nga ba ang magmamahalan at magsusuportahan kung hindi kami? Sa bagay. Anong plano mo ngayon, anak? Ano pa nga ba? Di maghahanap na ako ng trabaho ko, Papa. At gaya nga ng gusto ko, mag-a-apply ako sa isang paaralan dito sa atin. Gusto kong dito magturo para hindi ako mapalayo sa inyo. Napakapalad mo talaga, anak. Napakadali mong na-hire para magturo sa pinasukan mo. Talagang nangangailangan sila, Papa. Kaya nakuha ako agad. Talagang mapalad ka, Nora. Biruin mo yun. Napakaraming nag-apply pero hindi sila natanggap. Papa? Kaya alagaan mo ang propesyon mo, anak. Lalo na ang pakikisalamuha mo sa mga magiging estudyante mo. Opo, Papa. Ganyan ang gagawin ko. Huwag kayong mag-alala. Talagang aalagaan ko ang profession ko. Pangarap ko ito at ngayong natupad na, talagang pag-iingatan ko. Dapat lang, anak. Mahirap ang sitwasyon yung mga guro, lalong-lalo na pagdating sa pagdidisiplina. Hindi naman siguro, Papa. Kolehiyo naman ang tuturuan ko. Hindi naman elementarya o kaya'y high school. Ang ganda naman ng uniform mo, madam. Ha? Akala mo naman, bagay mo yung uniform mo, pero hindi naman. Magandang araw sa inyo, Auntie Belen. Ay, magandang araw ko kanina. Pero biglang nasira nang dumaan ka dito sa harapan namin. Si Auntie Belen naman, kung ano-ano na naman ang sinasabi. Totoo naman. Porket nakapasok ka lang na guro sa paaralan, akala mo kung sino ka nang pumorma. Hindi naman po, Auntie. Kailangan ko lang isuot ito dahil ito... Ang dami mong sinasabi. Akala mo umasenso na kayo? Ang yayabang nyo. Wala naman kayong silbing kamag-anak. Grabe naman palang pananalita ni Hipag Belen, anak. Papa? Ano kaya ang naging kasalanan natin sa kanila? Hindi ko po alam, Papa. Basta huwag kang magpa-apekto sa kanya, anak. Huwag mo na lang siyang pansinin. Alang-alang na lang sa yumaumong ina. Papa? Kapatid ng mama mo si Belen. Kung ganyan ang trato niya sa atin, hayaan na lang natin. Huwag na nating pansinin. Huwag kayong mag-alala, Papa. Hindi ko papatulan si Auntie Belen dahil kapatid siya ni Mama.
Gaya nga ng sabi ng aking ama, Ate Emmy, hindi namin alam kung anong naging kasalanan namin kay Auntie Belen, ang kapatid ng yumao kong ina. Kung sa bagay, buhay pa noon ang mama, talagang iba na ang trato sa amin ni Auntie Belen. Hindi lang kami ang nagsasabing palaaway siya, kung hindi maging ang ibang taong nakapaligid sa kanya. Talagang nasasaktan ako kapag nakakasalubong ko si Auntie Belen dahil kung ano-ano ang sinasabi niya sa akin. Hindi ko na rin sinasabi kay Papa dahil ayokong pati siya ay masaktan. Sinasarili ko na lang ang nararamdaman ko. Ngunit nagbago ang lahat nang makilala ko si Paul, isa sa aking mga estudyante. Ma'am Nora. Oh, Paul, bakit narito ka pa? Hindi ba dapat nakauwi ka na? Talagang hinintay kita, ma'am. Ha? Bakit? Para may kasabay kang umuwi. Para may kausap ka. Paul, magkaiba tayo ng lugar. Paano tayo magsasabay umuwi? Hindi problema yan, ma'am. E di ihatid muna kita bago ako umuwi. Ha? Mas mabuting may kausap ka, ma'am. Hindi ka dapat nalulungkot. Paul. Sana huwag kang magalit sa akin, Ma'am Nora. Huwag kang mag-alala. Mabait ako. Hindi kita gagawan ng masama. Gabi na, anak. Hindi ka pa ba matutulog? Hindi pa ako inaantok, Papa. Kaya nandito pa ako sa sala. Kung sa bagay, wala ka namang pasok bukas. Oo, Papa. Sabado bukas. Walang pasok. Maalala ko nga pala, anak. May nabanggit sa akin ang iyong Tiyabelen. Ha? Anong sinabi niya, Papa? Nakita ka raw niyang may kasamang lalaki? Ha? Gaya ng dati, kung ano-ano na naman ang pinagsasasabi niya. Wala ka naman daw kwentang guro dahil puro kalantian lang daw ang pinaggagawa mo. Ano? Sinabi yun ni Auntie Belen? Hindi ko na dapat sinasabi ito sa iyo, anak. Pero mas mabuti nang sa akin mo malaman kaysa sa iba. Pero wag kang mag-alala, Nora. Wala sa akin ang mga sinasabi niya. Alam ko na ang ugali ng Tiyabelen mo, kaya walang anuman sa akin ang mga sinasabi niya. Halatang nalulungkot ka na naman, Ma'am Nora. Bakit ba? Ma'am, sinabi ko naman sa'yo. Nandito lang ako. Pwede mong sabihin sa akin kung ano man ang bumabagabag sa'yo. Bakit napakabait mo sa akin, Paul? At bakit parang nararamdaman mo ang nararamdaman ko? Ma'am Nora. Alam mo, aaminin ko sa'yo, Paul. Ako ang guro, pero bakit parang mas marami akong natututunan sa'yo tuwing nag-uusap tayo? Salamat naman kung may silbi pala akong kausap, ma'am. Kung hindi ako nagkakamali, tungkol na naman sa tiyahin niyo yan. Ay, hindi ka nga nagkamali. Si Auntie Belen ang dahilan kung bakit nalulungkot na naman ako. Hindi ko alam kung bakit palagi na lang siyang nagsasalita ng hindi maganda tungkol sa akin. Wala naman akong ginagawang masama sa kanya. Kagaya nga ng sinabi ko sa iyo nung una pa, ma'am. Nung nabanggit mo sa akin ang tungkol sa tiyahin mo. Inggit lang ang dahilan yan.
Siguradong may nakita siya sa'yo na wala sa kanya, na kahit kailan hindi mapapa sa kanya. Kagaya ng ano? Di ba ma'am, sinabi mo sa akin noon na wala ni isa man sa mga anak niyang nakapagtapos? Nakapagtapos ng kolehiyo ang ibig kong sabihin. Oo. Talagang wala akong pinsan kay Auntie Belen na nakapagtapos ng kolehiyo. At lahat sila, mahirap ang buhay. Marahil, yan ang kinaiinggitan ng tiyahin mo sa inyong mag-ama, Ma'am Nora. Dahil nagtagumpay ka na. Maayos ang buhay niyong mag-ama. Hindi kagaya ng mga anak ng tiyahin mo. Paul, ano itong nagawa natin? Nora, hindi ko na napigilan pa ang sarili ko. Noon pa man, mahal na kita. Ha? Huwag mo sanang isipin na sinamantala ko ang pagiging malapit mo sa akin dahil sa mga problema mo sa buhay. Maniwala ka sana. Totoo ang pagmamalasakit ko sa iyo. Dahil gaya nga ng sinabi ko, mahal kita, Nora. Pero Paul, mas panganay ako kesa sa'yo. Walang anuman yan. Sa ngalan ng pag-ibig, patas ang lahat. Walang panganay, walang mas bata. Pero ako ang guro at estudyante lang kita. Nora. Isa sa mga pinagbabawal sa aming profesyon ay ang pakikipagrelasyon sa aming mga estudyante. Tapos ngayon, may nangyari na sa atin. Nora, tumingin ka sa akin. Tignan mo ako. Gusto ko lang itanong sa'yo ito. Mahal mo ba ako? Kagaya ng pagmamahal ko sa'yo? Paul? Parang awa mo na, Nora. Gusto kong malaman kung mahal mo rin ako. Sagutin mo sana ang tanong ko. Sa totoo lang ate, may pagdududa ako sa nararamdaman ko noon dahil hindi ako sigurado kung mahal ko si Paul. Pero dahil nga may nangyari na sa amin, sinabi kong mahal ko rin siya. Nakita kong napakasaya ni Paul at ipinangako niyang gagawin niyang lahat para makapagtapos at makapagtrabaho agad para sa aming kinabukasan. Ako naman, pinangako ko sa aking sarili na hindi na mauulit ang nangyari sa amin. Hanggang sa nangyari ang aking kinatatakutan. Nabuntis ako at nalaman ng paaralang pinapasukan ko na estudyante ko ang karelasyon ko, kaya pinag-indefinite leave nila ako. Para sa akin, isa lang ang kahihinatnan nito. Gusto na nila akong tanggalin, kaya naman napakasama ng loob ko, Ate Emmy. Bakit nangyari ito, Papa? Bakit? Nora, anak. Bata pa lang ako. Pangarap ko nang maging isang guro. Pero ngayon, nasira ang lahat. Dahil sa indefinite leave na ipinataw sa akin.
Alam kong gusto na nila akong tanggalin, Papa. Paano ba naman kasi? Isa sa mga ipinagbabawal sa inyong mga guro ang makipagrelasyon sa inyong estudyante. Hindi ka lang nakipagrelasyon, anak. Nabuntis ka pa. Papa. Alam na ba ito ni Paul? Hindi pa, Papa. Mas mabuti siguro. Nora? Mang Ben? Nora? Si Paul yun. Sandali lang at bubuksan ko ang pinto. Kailangan niyong mag-usap ni Paul. Huwag kang mag-alala, Nora. Hindi kita pababayaan. Nakahanda akong panagutan ka. Paul. Mahal kita, Nora. At patawad kung nangyari ang ganito. May kasalanan din ako dahil pinatulan kita. Kung hindi sana ako nagpadala sa nararamdaman ko sa iyo, hindi sana nangyari ang lahat ng ito. Nora. Wala na, Paul. Hindi na ako makababalik sa pagiging guro. Dahil alam na nilang estudyante ko ang nobyo ko. Huwag kang mag-alala. Magtatrabaho ako para sa'yo at para sa magiging anak natin. Paano ang mga magulang mo? Ano ang sasabihin nila kapag nalaman nilang titigil ka sa pag-aaral? Maunaway ng mga magulang ko. Alam kong maiintindihan nila ako. Hindi bale. Pagkapanganak mo, pwede na akong mag-aral ulit habang nagtatrabaho. Basta huwag kang mag-alala, Nora. Hindi ko kayo pababayaan ng magiging anak natin. O ano ngayon? Eh di wala rin nangyari sa anak mong akala mo kung sinong mahinhin. Ipagbilin. Akala mo kung sinong mabait. Yun pala, parang nauubusan ng lalaki. Akalain mo, estudyante pa ang nilandi niya. Bakit ba ganyan ang pananalita mo, Hipag? Pamangkin mo si Nora. Pero bakit ganyan kung tratuhin mo siya? Anong pamangkin? Wala akong pamangkin na akala mo mauubusan ng lalaki. Talagang iba ang ugali mo, Hipag. Parang hindi mo kami kaano-ano. Sa ganyang ginagawa mo, parang hindi mo kapatid ang yumao kong asawa. Wala akong pakialam sa mga sinasabi mo. Basta malandi ang anak mo. Akala mo kung sinong mahinhin, yun pala parang mauubusan ng lalaki. Mang Ben, Nora, narinig niyo naman po ang sinabi ng mga magulang ko kaninang narito sila. Nakahanda silang gawin ng lahat para maging maayos kami ni Nora. Paul. Salamat. Dahil kahit mas bata kang dihamak sa anak ko, matino kang mag-isip, Paul. Mang Ben? Nora anak, anong masasabi mo? Pumapayag na ako sa sinasabi ni Paul na magpakasal na kami, Papa, bago pa mahalata ang tiyan ko. Ha? Totoo, Nora? Pumapayag ka nang magpakasal sa akin? Oo, Paul. Dahil mahal din kita. Oh, salamat kung ganun. Maraming salamat, Nora. Papa, galit ka ba sa akin? Hindi, anak. Kagaya ng mga magulang ni Paul, nakahanda rin akong sumuporta sa inyo. Kaya kung ano man ang magiging desisyon ninyo,
pumapayag ako. Susuportahan ko kayo. Kinasal kami ni Paul, Ate Emmy, at nang makapanganak ako, napag-usapan namin ni Paul na mangingibang bansa ako at itutuloy naman niya ang kanyang pag-aaral para hindi agad masundan ang aming anak. Naiwan kay Papa ang aming anak at kung minsan, nasa poder naman ito ng pamilya ni Paul. 4 na taon na ang anak namin. Nakapagtapos na rin siya at siya na rin ang namamahala sa itinayo naming negosyo. Tinatapos ko na lang ang aking kontrata at magsisettle na ako riyan sa Pilipinas para magkakasama-sama na kami. Wala na rin akong balak pang bumalik sa pagtuturo. Tutulungan ko na lang si Paul na mamahala sa itinayo naming negosyo. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Nora. Nora, una sa lahat, salamat sa pagsasalaysay mo ng iyong karanasan. Naputol man ang iyong pagiging guro dahil sa nangyari sa inyo ni Paul, naniniwala ako na tagumpay naman ang binuo niyong pamilya. At alam mo, Nora, masasabi kong matibay ang pundasyon ng binuo ninyong pamilya. Alam mo kung bakit? Dahil ito sa mga pagsubok na pinagdaanan ninyo ni Paul. Kaya naniniwala akong anumang pagsubok ang darating pa sa inyong buhay, alam kong kakayanin ninyo ito habang masaya kayong nagsasama bilang isang buong pamilya. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di mabubura sa isipan ang mga pagsubok. Be